Yun guys, oh. Nakapit na natin yung ano guys, yung shower. Ayan. Kapit na tayo ng shower guys. Papakita ko sa inyo ang kinabit nating shower. Yan na to. Wala nang fittings. Ito, wala na. Ayan, wala nang fittings. So, yan. Pakita ko. Yung lavatory na lang wala. Pero itong shower meron na. Ayan. Ito na yung shower niya guys. Meron siyang hot and cold yan. Yan. O, diba? So, ito na lang yung lavatory, salamin. Yan na lang ang kulang dito sa toilet. Tapos yung mga tissue paper holder. Tapos mga lagyan ng sabon. Nalagay pa dyan. Imamount pa natin. So, yan. Ganda. Stainless steel ang nilagay natin na shower guys. So ito may hot and cold to eh. Ayan. So, di ba guys? Perfect guys. Yun o. Ganda na. Ito, may mga outlet dyan sa taas kasi pag katapos nilang maligo, nagpo-blower sila ng hair nila. Kaya yan. Saksakan nila ng mga blower. Hair blower ba? Nabulol-bulol na ako guys. Pasensya na. Ayan o. Yo! So, yun lang guys. Sa kabila naman, sa isang toilet, bathroom, maglalagay tayo ng ganito rin. Isang ganyan. Ayun. So, yun lang guys. Maraming salamat guys. Peace out.